guys, welcome back to my channel. This is Fausti Lopez again para sa trip to Baler 2018. So makikita nyo lang ngayon dito is nagpunta lang kami sa hanging bridge, and then nagkatuwa lang doon. Maiksi lang yung hanging bridge, pero ang ginawa lang namin doon is nag back and forth lamang kami doon. Tapos nilalaro ko sila habang tumatawid kami. Ako ay sumasayo-sayo ganun sa bridge. Yung kaliwat kanan pa ako, dinidiinan ko bawat hakbang ko. Kaya sumasayo yung bridge. So yung mga anak ko takot na takot, lalo na yung panganay ko umiiyak na, grabe. So just watch the video. Sana magustuhan niyo yung video ko. And please don't forget to like, subscribe, and press the bell para maka-notify kayo ng aking mga susunod na video. Okay guys, I'll see you later. Babos. Hello. Now we are in the hanging bridge of Baler o Aurora. Yan. It is 3 o'clock in the afternoon. Ayun yung hanging bridge. So mamaya tatawid kami dyan. Sa tubig. Pakipati, Erkan. Yan. Iwan ko na yung bag ko. Grabe ang daan. Baba mo lang doon. Grabe ang daan dito. Zigzag. Pero in fairness, ano naman, patag yung mga daan. Yan. So, patag naman yung mga daan. In fairness, okay naman. Kaya lang, zigzagan talaga. That's the worst part. Tago mo. Okay, I'll see you guys again later, ha? Refreshen up muna sila, and then tatawid tayo doon sa hanging bridge. Let's go. Yan, so nandito kami ngayon, naglalakad papuntang sa hanging bridge. Ang ganda, grabe. Yun lang, medyo malalayo yung lugar. Talagang kailangan may sasakyan ka, kasi pag nag-commute ka medyo mahirap, mahal ang babayaran mo. Tricycle na lamang, grabe, napakamahal. So kailangan talaga may sasakyan ka. Yan. So dito may mga tindahan. Yan, mga souvenirs. Yan. Yan ang mga souvenirs. Yan. Baler. Baler keychain. Paano to sa tenga? Yeah. Yan. Magkano yung keychain nyo? Ha? So maraming souvenirs na mabibili. See all this. Ewan ko kung ano to. Yan. Yan, so daming souvenirs. And there's the bangka. There's the hanging bridge. So from here, so yun, ewan ko kung saan ang tuloy niyan. I'm taking video. What can you say about the hanging bridge? Of course, matibay yan ko naman. May video pa ako eh. Yan. So yan, may mga eatery. Mami, ako ka nakita. Halika, dali. Bea. Oh. Ay, picture Umakit na kami ngayon. Yan, tutuloy na kami sa hanging bridge. Oo nga, mag-picture na kami. Alin na kayo? Di wag ka nga. Sila muna, pagdaan nila. Hindi may dadaan na, hindi may dadaan. Magkano keychain? Ay? Ah, sa baba.
Yan. Ay nila tumuloy. Natatakot sila. Oh. Muga. Yan. So, maraming tao. Kailangan kumapit ka. Kasi malulula ka. Ingat ko, may lasing ka ba? So yan, I am already halfway of the halfway sa bridge. Yan. Solo ko na ngayon ang daan. So ayun sila, naiwan sila, ayun o. Yeah, so there's the water, yung papunta sa dagat. Marami sigurong isda rito. Yan. Haba. Siguro may mga mahigit 100 meters sa layo nito. And it's matibay ha. Matibay siya. Reinforce siya ng cable. May screen. Matibay naman yung wood. Pero may mga bakal sa gilid. Yan. So malapit na ako to the other end. Malapit na. So yun. Okay, I made it. So pagdating dito sa kabilang end, yan, may mga bahay, souvenir shops and everything. May isang daan pa pala doon. Yun. So there are two roads. One is here, one from the other side. Now I'm going back now. Yan. Ha, pagod. That's really shaking, ha? Grabe, nagsishake talaga. Just take a couple of minutes para makatawid. Siguro a minute or two. Ayan. Ayan sila, hindi sila makatawid, mga natatakot kasi talaga sumasayaw siya. So like now, ayan siya, ganyan siya magsayaw. Pero ikaw lang mag-isa, okay lang. So ayan na sila, oh. And somebody's afraid. There are two girls there at the back who is so afraid. Let's go, guys. Halika. Hey. Ayan, somebody's afraid. Natatakot yung isa dyan. Oh, yung dalawa pala. Bakit ba? Oh, sasayaw lang ganyan. And they're all shouting. Ayan na. We're at the center na.
They're all shouting, Daddy! Ba't di ako natutuwa? Wala akong ginagawa. Ayan sila. So we're now here at the center again of the bridge. Okay dyan. Grabe ang hawak sa akin, oh! Huwag mo na ko i-video! Leia, say hi! May nalalayan ako matanda. Yan. Aray ko. Sabi. Wala makakabalik ka to. Kaya yan, kayo naman nakatawid nga kayo eh. Hala? Actually, habang naglalakad ako, sineshake ko talaga. Dati piso ko naman ang lugi. Binibigatan ko yung isang side. Binibigatan ko yung bawat tapa ko gayon, oh. Dati kasi hindi ako natutuwa. Ano ba? Grabe. Okay, so malapit na kami sa kabilang dulo. Mas okay doon sa kabilang dulo. Yan, may mga kasalubong na kami. Yan. Gosh, di ba tumatabi na Putik, oh. Okay, so we're here. Lapit na. Maybe 5 meters more. Somebody's tired. Somebody's tired and afraid. My golly-wally. Excuse me. Ay, napaka talaga naman na. Alright, we made it. Dudunggang yan. Hooray! Congrats to Ate Vanessa, who's crying already. Who's crying already. Vanessa, what can you say about the hanging bridge? Hindi na ako babalik. Kayo, what can you say? Oh, see? Picture, picture.